group, are you considering na umapit o nilapitan nyo na dahil may mga ano, di ba, may mga malalaking Yes. Continuing yan ang ating pagpupulong at pagbi-meeting sa mga religious groups, organizations, and leaders. So mahalaga rin yan sa pagkuha ng suporta para sa Ocho Diretso. Lalo na ang pag ang sitwasyon ganitong kini-question, no? O hindi binibigyan ng respeto ang pananampalataya, potentially malaki ang mga allies natin dito sa church-based and faith-based organizations. So far sa ano naman yung reception sa Ocho Diretso ng ano, mga nakausap nyo na? Well, the fact na, for example, ang LICO, laity organization, and pumosisyon pabor sa aming 8 plus another 2, yun ay resulta na rin ng ating tuloy-tuloy na panliligaw at panunuyo at pagkukumbinsi na kailangan natin palawakin ang ating hanay dito sa darating na halalan.